So, what up? For this video po, resonator ulit tayo para dun sa exhaust natin. And, yun lang muna, para mas lumakas yung, yung muffler natin since yung resonator niya yung kumokontrol dun sa buong tunog ng muffler natin. So, let's go. So, na tayo. So yung update kay Hachi, yun maliban sa 1 week na walang washing, naka stock 13 mugs na siya. Bale hiniram ko lang yan. Hiniram ko lang kasi bininta ko yung advan na offset box niya. So yun yung susi. So yun, kita nyo basa yung yung parking. So wala din naman ako magawa Sunday ngayon, gagawin ko na lang. So compare natin yung tunog niya with resonator tsaka after natin mapalitan. So yung ipapalit is yung stainless pipe na free nun sa muffler natin. So yan. So yun. So set up ko muna yung yung mga gamit na gagamitin. So let's get it on. It's getting serious on this track, man. So yun, ito yung setup. Sa ilalim. Ay ko po. So ito yung ikakat natin. So ito yung resonator niya. So basically is tatanggalin ko lang to. Tapos puputulin ko to hanggang doon sa may dulo, tapos ikakabit ko yung stainless, bali straight exhaust na siya. So doon lang muna. So yun na nga. So let's go. Wait, saan ko to ilalagay? Oh my goodness, ayaw niya. Yan lang. Okay na ba? So, ayun boy. Kasi umiikot. Masakit. So, yung mahirap na lower. Mahirap talagang. Dito ko lang pala. Mahirap boy. Maita ba? Easy.
Oh. Ito yung kailangan na, diba? So, ito patungo. May patunguhan ba ito? Siguro, patunguhan doon sa... So, no, nakagala po yung bolt na ground bolt na connecting pipe from the headers to resonator. So, yun. So, dito, ito na. So, siguro, nga, start tayo. Start tayo. Check natin kung anong magagawa. Ayun. So, ito yung bracket niya, tatanggalin natin. Ano to? Ano naman? Ilang tao? Walang hiya. So, tanggalin. Oh, tigas boy. May bolt siya, may... Okay, here we go again. Ayan. Sana sakto para hindi. Oh, yun. Easy boy, easy. What was this? Okay. Oop. Hirap boy. So yun, puputulin doon hanggang dito. Tigas ba? Ayan, tigas. Oh! Boom, panes. Ayan. So, yung sa ano na lang, connecting pipe ng exhaust natin. So, ito na lang yung tatanggalin. Which is... ba yan? Doon. Ayun o. Oops. Saan ba yan? Ayan. What the heck is this one? Yun. Yun na yung tatanggalin, tapos yan. Okay, lipat na naman tayo. Ano ba yan? Pwede na. Ano yan? 14 na tayo. Hirap to ba eh. Hirap gumalaw. Okay. Yun na. Oops. Ayaw pang pumasok. Heto. Yan boy. Okay. Sorry trench. Ay. Yun. Teng. So, pag natanggal na to, nilalabasan natin yung tsaka takat natin. So, yan, advertise yun. Oops. Saan yung... Ay, hirap ang mekaniko. So, natin baratin yung mga mekaniko. Ay, hirap. Siya ba mahirap. Ayun na. Oops. Balik tayo doon sa racket. Siyos, mahirap na. Oh my god. Yan. Ladies and gentlemen. Asyon. Uy. Okay. Oh my god. Kakaubos ng power to boy. Yan, ma'am sir. Huwag natin marating yung mga mekaniko.
Oops. Okay. Ba't ang tigas mo, boy? Oh, fuck. Tigas mo, ah. Yun, oh. Yun. Isa lang. Gagawin, hindi ka makita. Hindi ka makita. I'm out here. This is so hard here. Ang layo mo, dude.